Yo, what's up guys? Welcome back dito ulit sa aking YouTube channel. Panibagong araw, panibagong vlog at panibagong content na naman tayo mga idol. So ang video sa araw nito mga idol, meron na naman po tayong i-update na bus na merong biyahe sila pauwi ng probinsya galing ng Metro Manila mga idol. So ayun, bago tayo magpatuloy sa video ito, ayun mga idol, kung hindi ka pa napag-subscribe dyan, mag-subscribe ka na po at pindutin ang bell button para maging updated ka sa aking bagong video. Kailangan and also press this bell icon. So ayun mga idol, thank you so much sa lahat ng bagong subscribers at thank you so much din sa mga dati nating subscribers at ngayon tumatangkilik pa rin sa ating mga video about sa biyahe mga idol. So ayun, shoutout nga pala sa lahat ng mga viewers natin, Luzon, Visayas, Mindanao. So ayun, hindi ko na patatagalin at magsisimulan na tayo sa pag-update sa bus na ito. Yo, what's up mga idol? I'm back. Ang i-update pala natin ngayon na bus, ito po yung Ilabel Tours. So ayun, naglabas ang Ilabel Tours mga idol ng panibagong information tungkol sa destination ng kanilang mga biyahe, location ng kanilang bagong terminal, at fare guide ng price guide ng kanilang pamasahe mga idol. So para inyong maintindihan, panoorin nyo ang video ito at tapusin nyo mga idol. So ayun mga idol, naglabas ang Ilabel ng kanilang biyahe. Unahin po natin yung Rawis, Katarman, Las Navas. Meron pa silang biyahe dyan. 8:30 AM ang alis ng bus. At sa Masbate naman mga idol, 9 AM naman ang alis ng bus. At Calbayog, Catbalogan, Tacloban, Ormoc, 10 AM naman ang alis ng bus sa kanilang terminal. Magallanes naman, 11 AM. Matnog, Bulan, Santa Magdalena, 2 PM ng hapon naman mga idol. At para naman sa Bulusan, ordinary, 4 PM naman ang hapon ang alis ng bus. Para naman sa Buhi, ordinary, 5 PM ang alis ng bus mga idol sa kanilang terminal. Para naman sa Bulusan, Sorsogon, Aircon, 6 PM ang alis ng bus. So yung mga idol, sa mga nagtataka dahil wala na yung terminal nila dun sa dati sa may bago mag-Jollibee, ay nalipat na po yung terminal ng Ilabel bus. Doon na po sila ngayon sa may bandang unahan, sa unahan ng overpass. Kung makikita yung overpass dyan sa may EDSA, doon na sila nalipat sa may gilid mga idol. Okay mga idol, about naman sa merong mga katanungan, pwede po kayong tumawag sa kanilang mga admin o mga staff ng Ilabel Tours na sina Kuya Dang. Tawagan niyo po siya sa number niyang 0908-755-4809. At kay Joshua naman 0927-2603-992. At kay Kuya Bayaw naman 094944-72528 mga idol. Tawagan niyo po yan kung meron kayong mga katanungan. At para naman mga idol sa fare guide ng biyaheng Bicol and biyaheng Samar Leyte, pakibasa na lang. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. So ayun mga idol, kung hindi nyo naintindihan o hindi nyo na masyado nakita yung ating pinakita sa inyo na fare guide ng Ilabel, pwede po kayo mag-comment sa baba. At kung may katanungan kayo about sa pamasahe, kung hindi nyo naintindihan yun mga idol. At
Ayun, hanggang dito na lang ang video ito at salamat sa inyong panonood. Make sure lamang po ay kung nakatulong sa inyong video ito, make sure lamang po na kayo ay nagpang-subscribe na dito sa aking YouTube channel at pindutin ang bell button at siguraduhin na ka-all ito mga idol. Mag-comment lang po kayo sa baba at ayun, kung mayroon kayong mga katanungan sa akin about sa pamasahe. So ako nga pala si Greg TV at thank you so much sa inyong panonood. Dito na lang ang video ito. Thank you so much at thank you lagi. Bye bye.